Ang Joe Motovlog ng Pangasinan, Kuweden Vlogs. Ay, galing! Oo. Oo nga, no? Yung kulay pa lang, grab. Nag-grab ka dati pero ako, sa Shopee. Ah, talaga? Ngayon, vlogging na ako ngayon. Ngayon, nag-vlog ka na ngayon. Ah, okay. Tuloy-tuloy mo Pero lang may yan. trabaho pa rin na ano. Ayos, tuloy-tuloy mo lang yan, boss, sa vlogging. Kasi ito, memories mo to eh. Yeah, po. Hanggang sa paglaki mo, maano mo to, makikita mo to. Hindi lang to yung kita, huwag mo nang, ano yung kita. Kasi kita, parating yan eh. Pero dapat ang passion mo dito, yung mapakita mo sa tao yung ginagawa mo, yung pakita ng mga anak mo, kung ano yung mag-iwan ka ng legacy or ng isang magandang bagay na matutunan nila, ma-inspire nila. Ano ba ngayon? May 3. 5, no? Oh, Bigo na! Bigo ba tawag Bigo? Shoutout natin Kuya Den Vlogs, ayan, isang monument na vlogger dito sa Pangasinan. So supportahan po natin yan, ang Joe Motovlog pa rin ng Pangasinan. Next meeting you, boss. Maraming salamat po. May salamin pa si Sir. Ngayon ako Ito yung original. Original. Nice meeting you. Ingat mga rides po ah. Hopefully makaride ka namin soon. Ito para sa ito. Mga girlfriends ko, Thank you so much po. Maraming salamat. Bigo pattern.